May isang kasalanan nila. Ay tumasakatan kapuno. Ako sa mga Kalahngan. Iyas, Nickontro Johnny. Kahit sa kadyanyasan ay kahit panasiyo pa. Ito nga sa karatang mwahu. Sa nagrawat, ang nakikita ko ay gusto na alam yung wala kay santawin wala kay sapat matay treasurer wala kay sa madaywan parang chairman ng wahu ito magpilwa na ang presta ng API at magpilwa chairman and legal committee and church council. May ganyan ko para po isarakat lang lang kami sa kapatuan na even mga senior paras. Mga way na napapalin na sa pagkakita ng isang tao. Melalay wow, love, sorrow, wrong, Rohnkitti, William Mwomwohdiso, William, on sinner. May mga dyan ko at tayo pinsuko-suko lang ang pwehki na sa mamatay organization. Sa mamatay, niyan kaway na may isang rawat, yang kautakan ayo, resource na. O kauto ka, manaman. Ay, may Kauno Koht, manaman. Aray, may kapakono-kono ka na, pay-pay pa na mahsen ayo, o ay tumasawasan naman sa mga. Kaya kasampan, o ang kitay, pwede. Isa ko matay log. Miniman ang Mwomwohdiso. Ari, ay kung asawa sa patusan nan, yan po na sila ko ang mga palabayan. Yesa kasur, yesa paluan asani. Ari, yak makayo kasampalang kamay. Kamanan mamor kasangan maur, makanayang rungama one price. Pementa mais tam parawai ko sotot parawai ko kumai. Tan rong na kumai jangan ke pana. Kaparan cayo o menaman ke pana anan cayo. Niamai ke nan cayang bosom magpanang rongama. Kumai terkan masak. Amay lemon titi, kamay komadon, ansol paros. Aramat, pan pasalayang ray, marapan perte. Kamay pan paita, pwehki, yay God, magkatkiyang kamay, Roson and the way. Yeah, matan nilang malang kitayan. May kau kaya kat na naisaw yung mga aisaw yung mga kwanayang kitay ng kalorong naman. Kaya kay kitay paan matamat, may komwi po na sa iyo naman. So nga na sa tamangita may ray. Mangita ba ito? Kaya ikaw, porta naman sa mga saroy. Rasa roy, rawat pang pala saroy. Kaya po iniyaw ko. Kat-kat dapat patulanim sa reka. Atami ba ako lang yan sa raya? Diba mo at ngay dislusoy? Kaya yun sa kawan ko, kaya tetsang ka. Dahil sotan may lupa. I-focus ang kaon. Ay mata-mataon sa kiyo kasampalan kaon. Arima sa matay. Pukong. Dahil naman sa karamas ko. Ranuya kita na ibang pato kilanim sarap.
Tama ran sa raw kasampal. Ibil kawewe pen nga yansong may mga nagapuya sil ran sa raw. Ay, tama na sa raw. Wala sa raw. Tama ikin mata-mata sa raw yun nagiyar ko yan patrola ko yan tama. Ay, so siya mata-mata. Kasampalan kauno. Yayasan kauno. May mga travel kat niya sa kapal. Magkamayan kan magkan wrong ay samda. Kanina yung nangawan ramon. Kanina yung mapuksaraw kasalayan. Nain isaw. Nain Israel. Nain Ansari. Kuya mamawan. Ramamawan pa na ng pangaral. Ay diyalan nain isaw. Israel, nain Jacob. Pwehki kapwa katala ito, Israel, tara. Pero mamawon. Ayun. Nusin na yun. Men, amen. Kasakit rakat, sompot waran men amarka. Men, laikan masan, namin so, tangkar po. Ikaw surakat pasaya menon to. Nagkarani kita. Dahil sa nabal kapwa, wasa makan mwohn rice pila wasangan China Sea po ng Philippines, maruya. Mabay bago yaw, saan beb sa ukat sa kapwa. Itay tayo matamatawan na pagkakas. May mangi, sampat sa kita. Ran tayo sa ratapi ka sa rapapit telefon yung kaktuan ay tungal sa berkawala. Rawat so. Ang pagkatay tungal siya do ay tungal sa Rio Paradanan sa Rohnkitti patwatokan technology. Ang kiyang kitay ang kakew ka na minimin ka na. Pilmen kitay pa na epil tatawan kitay pa sa. Magtraibang tulong natin pasyaw ng school sa Rikay pagpoto ng school. Naman ito kulokol siya. So lapas ay panenang pangaray. Naman ito na neukay mapatapatawag ka. Nen kitay pa sa mapilki tayo. Nen kitay pa na. Pwehki. Kasampa rin ako katman siya. Are. Daytag man na naman kitay na nguyang. Nang uyang orang terus is kedai na kaiti. Magkaiban para mamahanan na when tami kasalatang kawan di pasanan atay men away tarapay to ka is kedai. Ay ban wata kasangnan Epsos Ronald Theodore to define alam mga mahsen. Mo sang bawat tao yawita. God kat kiyang kumarpot and sa palaman kit kumaila sang atay minimum price. Wag Thailand ka sarawila o mataragal ka. Sotok sang may kasretan mon silang yun. Pwehki sabal man lemka o katan kooperatar katailan wiyala sabal man sarapakpan kayo. And Christ mas sang ni sabal man kooperatar Kalahngan. Yes, katay. Katay ada mas pil-pil kayo. Na sang Kalahngan ko at pil-katay. Kahit na kayo mga monso na pilihan, na sang Kalahngan ko at pil-katay. At dami sa pamatay, mahsen na naman sa marar, mo isang pabiyang kay pil-katay. Ito ang limbakan kauno katay. Ame, yung wata to ang kailangan. Betat kayo orala
Riyaw rato tohn mahsen ni. Kamail puya kain na Pilipilew. Puyin sarawi. Men nan marke sabal men na marke mana. Sabal men ko aramas kay men Pilipitan haloke way gopran. Kapunuwartan and nan dengan and court. Magajan marbe kumay sang nan rodot o nan sapal na marayin dengan. Ay, masa ng pagsaroon. Masa ng court. Hey, dagman kayo mga kuya. Yaman man. Apan. Hey, apan. At ang nagsaroon masa ninyo kayo. Mwohn Jesus agad katlatang ay masa. Kumain lang kayo. Sa akin na bukan uya-uya ko lang may panuwatan. May lawin. Lahat mo ang tao kita ngayon sa raw. Amo na agad-agad. Kumain lawin. Pwede. Sa may ipaan katarutong kumain. Sawas. Yay ngayon sa raw. Isoda ka kanan. Isoda ka kanan. May isoda pa ang nautang kanan sa raw. Magkat koros pa na po. Ay, sabal magkot. May lirot. May saman po yung koros organization koros. Niya kanlog. Ay, yan. Sabal magkot. May lirot ang kita. Yan lang po. Yan lang po. Nandiyon. Mahsen ni John ay solusilisap tayo mahsen ni tayo. Ibaan kiyong kumain koson nagkabuyo. Mayan papananan kumain. Tunay pa ba ang kumain? Ayat tunay kumain. Yan papanan. Bayi para mas paras pa ang mawawagan na kumain na. Alam lang pa ka naman ba? Kung kasaleta, kung orang tao na, aramas ka na duwa-duwa, kaya sabat ng tao na so. Pero, yung mga indara, yung Kauno Koht, yung indara. Yung makitay na bukit, yung mga indara. Lampak. Ano masaman masa na ito patuan? Ngay, so lang man. So, ito may lirag watra kaitig. Tapi nasa ni apan kalway kita boy. Ano kita bang kayo mo na mato mo nang sila nasa ni. Pero kung ano ba ito masuwing court, o tama ba ang kacang ko kuragi, asangkan parasangkan ko sulis. Mahsen kailan yun, may sorapan, kapag ito ko rin yung kaya ko rin. At kami, ilang malamig ibang pain nga, ibang pain sa sulat. May sababan mahsen. Nanepsos iman time sabalay tumal sa ko non ray-ray la iman lo sa ibang manola ng Pilipay and wala aksel ko kanang men Pilipay Riyaw radyo silo Riyaw silo mahsen iman pangangapin ko may and kasala and time sa kala ay parang yang may taan anig songan mata-mata wiyaw lampak wiyaw open minimum
एउटा o langalang eutra kemarin teruyang meapat sangni amai inang dan berapa ang peng kemarin kemarin binamen mana nan pengamai o teruyang na kemarin mahsen ia try pan ia pada nan sama try wiekupwur Kailan na wow, ano kung mangi wiekupwur panin sawe panda kita nanti yang kan kai nanti yang minimen kano muikap kaitek men ki pasa men ki o kita mawiyata out kan muikap kita kan mo kita gattuat na sabal man kan manaman dan mo kita arima samatai kawai tenan sa Kauno Koht kapayata pagkailan ka kaya pa na minamen kawata kasam yung mwahu sa pagkailan mwohn so sa pagkailan Inas ay tulang sawas sabi di ba ang walyang kahit o sa Sobrang kami mo sa Kalahngan ang kanyang kalalala sa pagmamasan ng mga naman. Kung mo niya pasanan kailan, pasan niyo magkailan ng bababa. Kung kanyang kalawtelat minutan, kung kanyang kalawtelat, kung kanyang soy kalam, o ter may tiyang kawabasul ka ng kakawalan. Keberapa Kalahngan, kong kalway kita way, nasa pemamoy narain, dengan noan parata, sangre naman ki, when yamen Kalahngan, ang Kauno Koht. Ay masowar manat parte, ilang lang kapay Kalahngan na Kalahngan Jesus Christ. Kailangan mahsen. Kailangan mahsen no. Mahsen ini kailangan kita tulis menjadi menjadi itu benar benar semua ini sekian. Kailangan mahsen.
Terus Kasi yung mic, sir.